So, years later. Hey yo, what's up mga kabingka? And for this video mga kabingka, natakaroon diri sa may SM Lanang mga kabingka. Kay ato na to tong Eat Ulukan Buffet ang pangalan ato mga kabingka kay Seafood Paradise mga kabingka. So, ubani ko ninyo mga kabingka. Tara, mangawan ka, let's go. Magsugod na ta sa tirading-tirading buat nato diri. Yes. This is a plate. Naho na to ang Doña Bonita. Buat diri og puto. Tapos biko.
naman siya so tanah to dari mga kabingka para makikayo kaya itong sipag sa banda. So tapos kuha na po tayo dari o garang kuha na po na nagpreta na po tayo sa kusina ani Matoy. So let's go makuha tayo dari sa plate. Plato ani like rice. Rice so kompleto po yung rice. Matang fish. And the next tawag adobo. Dari beans plato kuha na to may saysaw na to ipabutang na to dari kay lisod na kung kuha na ni mga kabingka. So makita ninyo mga kabingka kung akong mga pagkaon dari mga kabingka. So i-update mo niya mga kabingka. Let's go sa ating YouTube channel and today's video mga kabingka. So nata sa itong simpleng na food review mukbang. So let's do this. Now na po rin yung sosong ito. Okay kayo. Ano daw itong kinilaw? So, dito sa adobo. Let me give it this. Pagkain ko so and crack pagkain din. Ay, tawag ko fish.
sumber mo po ba? Ano ko ng bukis? Bukis. Kaya. Ano. Tarik. Yep. Tapos kami fried rice. Tambah. Tahu nggak nih, Pak? Kan nih, look at this blended sauce. Wala. Okay. So, nice kayo lang ang pagdiri mga kalingga, lamian, quality. Datag ko ng nila kay lamig dito ng mga food na pa rin dessert. Kasi samahan lang ka. Puto. Betul. Ini aku berdoa itu. Oke. Kalau super. Oke kayak aku beri kita. Yang mana combro nabis deh ada hello saya ini orang ni bodoh bro, isi bodoh, namun yang mampu juga, kita main, ban bakwa,
So, yun din mga kabingka. Okay, ayun. No? Mga pool. Enjoy you. See you in next night vlog mga kabingka. Nagkaroon ito yung bago na kuman na ang video mga kabingka. 10 over 10. No? Okay, kaya mga food rin mga kabingka. So, see you in next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ Marchie at Bensuki. Yo, tapos kami. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.